guys. Nasa labas kami ngayon guys. So punta kami dun sa guys, dun sa park. Kasi nakita namin nung isang araw nung pagbalik namin dito. Mayroon ng mga bulaklak yung mga puno doon. So magandang tingnan doon guys. Pupunta kami ngayon guys. Kasama ko yung asawa ko at saka yung anak ko guys. Yan guys, asawa ko guys. Isasama ko na kayo guys papunta doon guys kasi malapit lang naman. And guys, yung asawa ko na guys yung nagtulak sa anak namin. And guys, oh, mga park din yan. Ayan. Ayan, oh, ayan. Ang daming pwede mong tambayan. Pumunta na kami dito, gabi. Tambay kami dito ng gabi. Ayan guys, ang ganda ng bulaklak ko. Mas madaming bulaklak dun guys sa pupuntahan namin. Ayan din oh, ang ganda oh. Bulaklak. Dito ako dadaan. Magsa-summer na kasi guys. Ayan guys oh. Ganda ng bulaklak oh. Diba? Ayun na yung mag-ama ko guys oh. Diba? Malapit na kami guys. Ayan na guys oh. Nakikita niyo yan? Ayan guys oh. Ayan. Mga bulaklak yan guys oh. Ayan oh. Yun. Gusto na magpakarga guys ng anak ko guys. Ayan. Ayan guys oh. Diba? Ang ganda. Ayan guys, tingnan nyo guys oh. Nagsisimula na magsidahon yung mga puno. Kasi magsa-summer na din. Tsaka yung iba nga mga bulaklak. Yung ibang puno, mamumulaklak muna bago magdadahon. Ayan na sila. Di ba? Hinila na lang yung anak niya. Dito muna kami guys sa may bulaklak. Mahaba kasi dito guys, hanggang doon to oh. Lawak. Ayun guys, ang ganda ng mga kahoy oh. Maliliit pa lang yung mga dahon. Ayun. Ito guys, tingnan nyo guys oh. Nagsisimula pa lang magsidahon. Ayan. Ayan, ang ganda na tingnan oh. Meron na. Ayan. Ayan guys oh. Kita niyo yan? Here. Ada here. Ayan. O diba guys? Ang ganda. Oh my God! Wow. Wow! Ayan na guys yung magtatayo. Naglalakad na. Naglalakad na sila. Ayun guys oh. Tingnan nyo guys. Ang ganda oh. Oh, di ba? Oh. Ganda dito, guys. Malinis pa. Ayan. Ito may ibang klase. Oh, ano kaya to? Bulaklak pa yan. Ayan oh.
Yan guys, mga puno. Meron pa dun guys sa unahan na may mga bulaklak. Yan guys. Ito guys, karga ko na yung anak ko guys, oh. Umiiyak na kasi dun sa stroller niya guys. So, ito na. Na kami guys. Ayun, umiiyak na kasi yung anak ko guys, oh. Ayan guys, oh. Umiiyak na siya. Pauwi na kami. Hindi na namin guys inikot lahat hanggang dun sa dulo. Kasi yung anak ko guys, umiiyak na siya. Ayun guys, kinarga na lang ng papa niya. Umiiyak na kasi dito guys sa stroller guys. Ayun, oh. Wanhaw! Yun guys, pabalik na kami sa bahay. Sa gilid lang to guys ng kalsada, oh. Magkabilaan to guys kalsada. Yan. Yan guys, dito kami dumaan, oh. Ay, yung mga bulaklak din. Pinhaw! Ngayon hindi na siya umiiyak guys. Napabalik na kami sa bahay. At nakakarga siya kay papa niya. Nada here. Dito naman kami dadaan guys. Ito guys, yung iba wala pang mga dahon. Pero namumulaklak na siya guys. So,
Ayan guys. Di ba guys, ang ganda tambayan dyan, no? Lalo na pag gabi. Kasi yung mga street light guys, maliwanag yan. Kahit mataas ang poste, maliwanag yan. Ayan guys, ang lawak ng farm. Yan. Ayan guys. Ayun yung magtatayo. Sila naman nahuli guys. Ako naman yung nauna. Ayun yung stroller guys. So, hila-hila ko na. Ayan. Diba guys? Guys, oh. Ang lawak na ano. Farm. Mga bawang, tsaka yung ano. Harina. Ang tanim ngayon dyan sa farm. Malawak din to guys, oh. Park dito sa kabila. Inaantok na ata guys yung anak ko guys. Ay, umiiyak na siya. Lamig. Yung guys, yung bulaklak kanina, oh. Oh, ang ganda. Ano ba? Guys, malapit na kami sa bahay. Ayan. Yun guys, oh. Ito guys, oh. Mira, mira. Inaantok na nga guys. So guys, dito ko na lang i-end ang ating video for today guys. Thank you for watching guys. Bye!